kapwa dito sa Yellow Tree Cafe. Ayan. So titikman natin yung cafe nila dito at coffee and tea. Ayan. So samahan niyo ako. And let's go! Charap! Dito po si Sir Roland para sabihin yung mga bestseller dito sa YTC Yellow Tree Cafe. Saan tayo? YTC Dagupan dito sa Tapwak. So saan tayo mag-start, sir? Dito. Ito muna. Sa foods. Sa mga bestseller namin, tinatawag ito na chicken chops. Chicken chops. Yes. Yan, chicken chops. And then yung isa naman is yung spam fries. Spam fries. So dito naman tayo sa mga bestseller nyo na milk tea. Ito yung tinatawag namin na Black Mamba. Black Mamba. Combination ng cheesecake. Yan. Tapos cheesecake, Yellow yan. Tiger. Combination ito ng premium mix. Mayroon siyang kasamang black pearl, egg pudding, cheesecake, saka live brown sauce. Tapos isa sa mga gustong-gusto ng customer yung ubi cheesecake namin, which is mayroon talaga siyang ubi paste na tinatawag. Tapos mayroon siyang kasamang graham, black pearl, saka cheesecake. Yan. Tapos ito yung sa mga mahilig sa green tea. Ito yung tinatawag namin na Live Brown Series Matcha Green Tea Milk Tea. Yan, matcha. Tapos ito naman yung tinatawag namin na Oreo Graham Cheesecake, which is combination siya ng cheesecake na mayroong Oreo Black Pearl saka Graham on top. Yan. Sa mga sweet naman, mahilig sa mga matatamis, ito yung kinikilala na Oreo Milk Tea na mayroong kasamang tawag dito yung Black Pearl saka Poppy Cream na nakalagay sa walling niya. So yun, maraming salamat po Sir Roland. Thank you so much. Tinikman ko na, sobrang sarap. Then spam rice, yeah. Sarap. So let's go, matatagpuan dito sa Dagupan Tapwak. So ito, sobrang laki ng melted nila dito sa Yellow Tree Cafe. So una dito guys, let's go. Shop. Bye-bye. So ayan guys, nandito tayo sa Tapwak Dagupan. Ayan, Yellow Tree Cafe. Ayan, coffee and tea. Ayan, kaya sa mga gusto pong magpa-deliver ng ulala, ayan. So please download the app at sa Play Store ng Android tapos iOS. Ayan, basta kay Trucker Ringo Vlogs. Alright, bye-bye. Kapanta.